Welcome back to our channel! Ngayong araw magmumukbang tayo ng pritong tilapia. Yun! Oh, lakas. Tapos meron kaming sausawan dito. Toyo na may konting sili. Kain po tayo. Umpisahan na natin ang ating kain. Tara, kainan na. Siyempre kukunin ko yung pinakamalaki. Ako kukuha ng pagkain ko. Ako kay gising ko na. Pagigising na lang. Tulog pa ako, ginising ako. Mukbang na daw. Ang tagal gumising eh. Yan ang pagiging artista. Ugutom na ako. Tagal gumising. Magapamata ko sa tulog. Mahirap kumayod, mga idol. Lagay ko lang yung tinik dito. Para sa pusa. Yung isa namin pusa nanonood sa amin. Yung si Pongkan. Ayun o. Bahala siya. Nanonood yung pusa no. Ingit ka. May isa kaming viewers. Ingit kayo dyan. Kayo, may idea ba kayo ng mga luto ng tilapia? Pasuggest naman. Nang yun ang may content namin sunod. Kung naghahanap po kayo ng mga recipes ng tilapia, meron po kami sa mga playlist namin. Panoorin nyo lang po. Search nyo lang dyan. Panlasang biko. Tapos, yun na. Andun na ang mga recipe. Ang dami dun. Nag-iinay na yung pusa. Gutom na din siya. Pinakain ko na yan eh. Gutom ulit. Tayo agad na. Kakain lang. Gutom na agad. Pinakamasarap na part ng tilapia, ulo. Shoutout nga pala ulit ang JNT, Talisay. Hello, JNT, Saka Talisay. yung mga supporters ko dyan, no, napaka-solid na mga sorter. Si Ariel, si Joseph, si Senrex, si Neil, si Carlo, si Albert, saka yung dalawa nilang bago, si Brian Nolasco, saka si Kenny G. Hello, Kenny G. Maraming salamat sa inyong panonood lagi. Salamat mga idol. Comment lang kayo kung sino yung gusto nyong pa-shoutout at Huwag kayong mahihiya. shoutout natin niya. Walang bayad. Walang bayad ng shoutout. Pwede din kung gusto niya. Anghang. Sarap. Sarap. Tapos pineapple juice. Ang lakas ng hangin ngayon. Ano guys, kumusta naman ang panahon? May bagyo. Nanay, okay lang kayo dyan? Huwag masama ang panahon, huwag lalabas ang mga bata. Hayaan nyo matatanda. Lasing po yan. Pasensya na kayo. Lasing pa ako. Lasing ng tulog. Nadaya pa ako sa tulog. Sponsor. Ay, sarap. Lasang Ovaltine. Hello. Kaya na tayo. Sabayin nyo na kami at sigurado magugutom kayo pag nakita nyo to. Kitang-kita tinik. Tama. Kaya pag natinik ka, tapos ka na. Kasi malaki yung tinik. Last day mo na.
Goodbye, Philippines. Hey guys, bare month na. Alam na. Alam mo this. Alam na this. Papasmamas ko kami sa inyo. Talap. Harap ng parteng dibdib, malutong. Meron siyang isang tutong. Hmm? Malaglag kasi yun. Pinarito ko ulit. Pakain mo sa puso yun. Sarap yun. Yummy! Yummy. Uy, masama yung kumanta. Yummy, yummy. Yummy hits. Kainin natin ang tinik. Makatipid. Sa mga nasa ibang bansa po dyan, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo dyan lagi. Japan, nakakarating kayo tayo ng Japan. Panaginip. Tulog. Hindi, yung mga video natin. Ewan ko lang. Para nabati nila natin sila sa lingwahe nila. Baka marunong. I love it. Pawis na. Pawis na ang lolo nyo. Tirik na tirik ang araw dito tapos napakalakas ng hangin. Sarap paglaba. Kurado pakatapos na yung kumain, tulog ulit. Kung makatulog. Ipapatuloy daw niya ulit yung panaginip niya mamaya. To be continued. Kalimutan ko na kung anong panaginip eh. Basta nakapokus ako sa goal matulog. So refreshing. Ito ang juice. Tamang-tama sa lahat. Ito ang juice na para sa lahat. Makomersyal na ba kami? Makomersyal. Ito ang juice na para sa masa. Tang baka naman. Partnership ka namin lagi pag nagka-umumukbang. Lalaki ng tinik. Ewan ko na lang pag di mo ba nakita yan. Hindi mo nakita, bulag ka. Pag di ko nakita, alam na. Habang na matanda, ipahilot mo ko sa mga suhi. Para? Para na mawala yung tinik. O kaya, kasanda na pusa. Ano ba bagay?
Taran. Kinuha niya yung tilapyang nalaglag kanina. Tunok, tutong. Nalaglag yan eh. Kay Facebook siguro to, ma'am. Kakita ng mga pogi. Kaya nagkahulog ng durutong na naman. Alam mo kung bakit wala lang ulo? Kasi nga nahulog yan. Kinain ng pusa yung ulo. Ayaw maniwala. So ako pusa, kakainin ko yung kalaman. Favorite ng pusa ang ulo. Ay. Yun lang kasi ang binibigay sa kanila. Kaya nasabi yung favorite. Sa bagay, may point ka. Lasang lupa nga. Ay. Yan. Palag na yan. Laman dyan din yan. Kutom na to eats. Sarap. Sarap ng nalaglag. Masarap ba? Masarap ba yung lupa? Lasang lasa. Lasa ba yung buhangin? Tutong na tutong eh. Linis na linis. Bakit? Okay. Ayaw mo na kasi... Eh, para share tayo sa lupa. Alam mo ah. Alam niyo, Pati masarap yun. talaga to. Masarap talaga yung mga nalalaglag sa lupa. Sarap ng buhangin. Lasang lupa. Ito buhay pa niluto. Gustong bumalik sa ano eh, fish pan. Okay na ako guys. Good na ako. Good na. Thank you Lord. Diyan, natirang yan. Para mamaya na yan. Hindi namin kayang ubusin. Sayang ang pagkain. Mukbangers tayo pero wag natin pilitin pag hindi na kaya. Baka isuka. Ito na nga nagtatapos ang aming mukbang for today. Wait, may tinig pa. Maraming salamat sa mga nanonood at manonood pa sa aming video. Kung meron po kayong hinahanap na recipe, tingnan nyo lang po sa playlist section namin and also follow us on our Facebook page. At kung nagustuhan nyo ang mukbang namin for today, please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. Don't forget ang Facebook page namin. Yun lamang and see you again next time. Bye!